Bismillahirrahmanirrahim, wa bihina nastain wa alayhina tawakkal, wa salat, wa salam, wa ala ashrafil anbiya'i, wa al-mursalin, amma ba'd, as-salamu alaykum, wa rahmatullahi, wa barakatuh. Maganda araw po sa inyong lahat, at sa aking mga kababayan, uh, magandang araw sa inyong lahat, sa mga kapatid natin mga muslim, ay as-salamu alaykum, wa rahmatullahi, barakatuh sa inyong lahat. Uh, sa ating Mike Sing Live ngayong araw, sa oras na ito, ay ating pong pag-usapan, ang reaction natin at ano ba yung dapat nating gawin kapag uh, meron tayong narinig na uh, sinasabi ng mga hindi muslim na meron daw isang muslim na siya ay umalis o tumalikod sa kaniyang uh, pagkakaroon ng pananampalataya ng Islam at siya ay nagpabinyag sa ibang pananampalataya o ibang relihiyon Una-una na dapat nagawin ng isang muslim kapag nakarinig siya sa ganitong mga uh, balita ay dapat siyang makasigurado. Dapat tayo makasigurado dahil marami pong mga nag-aangkin at nagsisinungaling, ha, na nagsasabi na 'yung tao na 'yon ay isang muslim pero hindi po totoo na sila ay tunay na muslim. Hindi po sila naging muslim at hindi rin sila muslim ang mga tao na ito. Ngunit Makikita natin sila ay nakasuot ng ng top katulad ng suot ko o kaya ay nakatakiya yung uh, sa taas o kaya ay nakaabaya tapos bibinyagan sa ibang pananampalataya. Una-una dapat tayo makasigurado. Uh, kaya makikita mo hindi nila sasabihin ang tunay na katauhan ng ng tao na ito. Pangalawa, saan siya nag-Muslim. Nag kailan siya nag-Muslim at uh, hindi hindi kilala yung katauhan ng tao na ito. At ganoon rin na makikita natin na uh, pwede nating tanungin. Halimbawa, kung nandun tayo, pwede nating tanungin. Dahil karamihan dyan ay hindi talaga nagmuslim hindi talaga sila mga muslim. Ito ay uh, parang drama lamang. Kaya makikita mo, pag tinanong mo, yung marami akong nakikita ng mga video na kung saan mayroong live na dakwa o pagpaparating ng Islam at may nagtanong, sabi niya ako ay isang dating Muslim. Ha? para sirain niya yung pananampalataya ng mga ng mga Muslim. At tinanong ng isang daya na ito na Muslim. Sabi na ikaw ay dating Muslim. So ngayon, pwede mong sabihin sa akin ang ilan ang sala sa Islam at ano ang mga pangalan ng sala sa Islam. Hindi niya masagot. Sabi na hindi ko na kailangan ipaliwanag sa iyo. Sabi na napakasimple, yun lang ang tanong ko kung tunay kang Muslim. Hindi niya maibigay ang ang limang sala. At pinabasa sa kanya yung Suratul Fatiha, sabi niya, Uh, ano ba yung binabasa sa sala. Hindi niya alam. Hindi niya alam totally ang tinatawag ng mga binabasa sa sala. So ibig sabihin, ito ay drama lamang, pamimeke para magkaroon ng pag-aanilangan sa pananampalataya ng mga Muslim. Pero hindi po ito totoo. Yan ang pinakauna, dapat nating uh, siguraduhin. Hindi katulad ng sa ating mananampalatayang Islam na marami po tayong mga kababayan, hamdulillah, na naging kapatid natin sa Islam. Sila ay mga pare, sila ay mga pastor, kilala sila, kilala yung kanilang pagkatao, hindi lang sila naging Muslim, kundi sila ay naging mga ngaral ng Islam. So yan po ay malinaw ang kanilang katauhan, hindi po ito tinatago. Ha? Kundi sila ay totoong mga pare, mga pastor, at sila ay niyakap nila ang Islam, malinaw ang dahilan ng kanilang pagyakap sa Islam, nakita nila ang Islam na ito ay tamang relihiyon at ang kanilang dating relihiyon ay tatad ng kamalian, mayroong mga tanong na hindi mabigyan ng kasagutan kaya tinanggap nila ang relihiyon Islam dahil ang relihiyon Islam ay tamang relihiyon at nandito ang kasagutan sa mga katanungan nila. So malinaw po, kaya dapat na makasigurado tayo una-una. Pangalawa, hindi na po ito bago. Meron talaga ng mga tao na sa pamagitan ng kanilang tinatawag na kagustuhan ay maaring iwan nila ang Islam. Katulad ng pinakaunang umalis sa Islam ay si Shaitan o si Satanas na banggit sa Quran na inutos ni Allah subhanahu wa ta'ala na magpatira pa ang mga anghel kasama doon si Shaitan o si Iblis o si Satanas na utusan sila sa mga panahon na yon na sila ay magpatira pa kay Propeta Adam alayhis salam bilang pagrespeto sa kanya. Ito ay utos ni Allah bilang pagrespeto kay Propeta Adam alayhis salam. Si Iblis o si Satanas, anong ginawa niya? Sabi niya, ana khairum min. Ha? Ako ay mas mainam sa kanya. Siya ay nagmayabang. Siya ay uh, nagmalaki. Okay? So dahil dito sa kanyang pagmamayabang, pagmamalaki, ay hindi niya tinanggap ang utos ni Allah. Kaya pinarusahan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala, pinalabas siya sa paraiso. At hindi lang yung, si Iblis ay hindi nagbalik loob. Hindi siya nagbalik loob, bagkos kanyang sinabi na ililigaw niya ang mga angkan ni uh, uh, Propeta Adam alayhis salam. So nakita natin yung pagkakaiba. Ha? Siya ay uh, nagmayabang, hindi tinanggap ang utos ng Panginoon, umalis siya sa tinatawag na Islam dahil hindi niya tinanggap ang utos ni Allah. Okay, dahil dito ay siya yung pinakaunang tinatawag na umalis sa pagkaka pagka uh, pagka uh, roon ng pananampalataya ng Islam, yung pagsunod siya nag-isang tagapaglika. So dahil dito ay hindi rin siya nagbalik loob. Kahit na siya ay nakagawa ng pagkakasala, hindi siya nagbalik loob. Dahil sa Islam kapag nakagawa tayo ng pagkakama, pagkakamali, ay magbalik loob tayo kay Allah dahil ang Allah ay maawain, mahabagin. Pinapatawad ang lahat ng kasalanan kapag tayo ay nagbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit si Iblis o si Satanas ay hindi siya nagbalik loob. Ang tatay natin na si Propeta Adam alayhis salam ay pinagbawalan sila na kumain ng bunga ng prutas pero sila ay nakakain pero sila ay nagbalik loob kaya sila ay pinatawad ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si Iblis nung siya ay sumuway sa utos ni Allah hindi siya nagbalik loob. So siya ang pinakauna na nilika na sumuway at hindi nagbalik loob at umalis sa pagiging Muslim. Kaya hindi po ito tinatawag na bago. Kung may mga makikita tayo, maaari. Pero ang pinakahangarin nila una-una ay yung tinatawag na pagmamalaki at yung kagustuhan ng kanilang sarili. So ito po yung mga, mga dahilan. Pangatlo, ay narapat po sa isang mananampalataya na siya ay tumulong sa pagpaparating ng turo ng relihiyo Islam. Dahil ibig sabihin po ay kinakailangan pa natin na tumulong para maibahagi ang kagandahan ng relihiyo Islam. Wallahi, kung malalaman ng mga tao ang kagandahan ng turo ng relihiyo Islam, ay marami po sa kanila ang tatanggapin nila ang relihiyo Islam. Ang malinis, ang malinaw na turo ng Islam na pagsamba sa nag-iisang tagapaglika, pagiging mabuti sa mga nilikha, pagiging mabuti sa kapwa at sa ibang mga nilikha, ito po ay kabilang sa mga turo ng Islam na kung sa magiging dahilan para tanggapin nila ang relihiyong Islam. Kaya tayo po ay uh, tumulong sa pamagitan ng pag-aaral. Mag-aaral po tayo, pag-aaralan natin ang relihiyong Islam. Pangalawa, ito ay isa buhay natin sa ating sarili. Maari may mga kaibigan tayo, kakilala tayo, nakikita nila yung pag-uugali natin na ugali ng Islam, tatanggapin nila ang relihiyong Islam. Pangatlo ay magparating tayo. mag tayo ng mga video, mga aral patungkol sa kagandahan ng relihiyong Islam. Ipakita natin ang kagandahang turo ng relihiyong Islam. So tayo po ay tumulong sa abot ng ating makakaya para maiparating ang tunay na turo ng Islam at hindi po ang turo ng ibang mga sumisira sa relihiyong Islam. Kaya Narapat po sa atin una-una makasigurado tayo sa mga ganitong mga drama ng ibang mga uh, ibang mga sekta. Pangalawa, ay ito ay hindi po ito bago dahil mayroong mayroong mga tao talaga na dahil sa kanilang sariling kagustuhan o yung kanila tinatawag na pagmamalaki o makamundong bagay katulad na misa nakikita nakikita natin na dahil gusto niya na umanib sa ibang uh, pananampalataya na ito dahil gusto niya ng pera, kayamanan. At bilang panghuli, tumulong tayo sa pagpaparating ng Islam sa pamagitan ng pag-aaral, pamagitan ng pagsasabuhay ng Islam, pamagitan ng pagbabahagi ng kagandahan ng relihiyong Islam sa lahat ng kakilala natin, sa lahat ng mga tao na uh, mga tao na kakilala natin, hindi natin kakilala, tumulong tayo sa pag-share ng mga uh, aral patungkol sa kagandahan ng relihiyong Islam. Ito po ang maiksing paalala natin sa... Uh, tinatawag na uh, mga balita na naririnig natin o nakikita natin o napapanood natin na mayroong daw isang muslim na siya ay umalis at siya ay umakap sa ibang pananampalataya ito po ang isa sa mga maipapayo natin na ay nakatulong po ito sa ating mga kapatiran at sa uh, lahat po na bumati sa inyo ng Assalamualaikum, Waalaikumussalam, Warahmatullahi Wabarakat